Yung Pfizer na yan, tol. Itong Pfizer na ito, tatandaan na, yung Pfizer na yan, ang tawag natin dyan ay mga investigative methodologies. Sir, ano po ang tawag natin dito? Ang tawag natin sa Pfizer or Cyper na yan, tol, ang tawag natin dyan, investigative methodologies. Methodologies. Sir, bakit investigative methodologies? Kasi yan yung ginagawa natin, tol, sa crime scene investigation. Okay? Mamaya, tol, ipapaintindi ko sa inyo. Okay? Or malalaman nyo kung ano ba yung ginagawa natin sa crime scene. Okay? So, lahat ng nabanggit ko na yan, yung Pfizer or Cyper na yan, gagawin natin mamaya sa crime scene. Kapag nakapokus na yung discussion natin, tol, sa crime scene, gagawin natin yung Pfizer or Cyper na yan. Okay? Tandaan na, yung Pfizer or Cyper na yan ay investigative methodologies. Okay? Next. Okay? Another definition ng criminal investigation. Okay? Ang sabi nila, tol, ang criminal investigation daw is an art or science. It is an art or science that deals with. Sir, ano po ang dapat namin tandaan? Okay, dito, tol, it is an art or science daw that deals with ILP. Okay, ILP. I love Philippines. Okay, ILP. And ILP stands for, unang-una, tol, nagkakaroon tayo dito. Okay, it deals with identifying sino. Ina-identify natin yung ating perpetrator. Okay, ina-identify natin yung ating perpetrator. Now, ano pa ang ginagawa natin, sir? Letter L, tol, nilolocate natin yung ating perpetrator. Once na yung perpetrator is, okay, is identified, tol, anong ginagawa natin? Nilolocate natin for the purpose of arrest. Okay, locating offender. Okay, offender. Okay, and last one, letter P. Okay, tayo ay nag-provide. Okay, provide. Kapag hindi nakita yung word na provide, walang problema, tol. Tayo ay nag-gather. Okay, gather. Provide or gather what? Evidence for the guilt of perpetrator. Okay, for the guilt of perpetrator. Perpetrator. Okay? So, ang tawag natin dyan, tol, is criminal investigation. Okay? So, tol, dalawang definition yung ibinigay ko sa inyo, ha? Okay? Dalawang definition, ha? Unang-una, tatanda na, ang criminal investigation ay systematic process of Pfizer or Cyper. And Cyper or Pfizer stands for, unang-una, preservation, identification, collection, evaluation, and recognition of what? Of evidence. Okay? Next. Okay, ano pa, sir? Ang criminal investigation is an art or science that deals with what? That deals with ILP. Okay? ILP stands for identifying, locating, and providing or gathering evidence for the guilt of perpetrator. Ang tawag natin dyan, tol, is criminal investigation. Ngayon, tol, dapat yung tandaan yan. Okay? Dapat yung tandaan. Bakit? Tinatanong yan sa board exam noong June 2022. Kung di ako nagkakamali, number one, ang tanong ay definition ng criminal investigation. Sir, saan kinuha? Kinuha yan dito sa number two. Okay? Kinuha rin yung nasa number one. Okay? Yung unang definition, pinagsama. Okay? Number one yung agad ang tanong. Now, kung hindi ka, okay, kung hindi mo susundin yung keyword ko, walang problema. Basta, i-make sure mo lamang, tol, na memorize mo yung definition. Okay? Memorize mo yung definition. Okay? Ang tawag natin dyan, tol, criminal investigation. Next. Okay? Palawakin natin, mga pre. Okay? Palawakin natin. Okay? Ang sabi kasi, tol, dun sa pangalawang definition, ang criminal investigation daw is an art or science. Sir, okay, ano ba talaga si criminal investigation? Art or science? Oh, tayong 120, 119 dito. Okay, ano ba talaga si criminal investigation? Art or science? Art or science?
Kailangan ko na sagot nyo, mga pre. Okay? Art? Yung iba? Pre, ang dami natin dito. Ha? Nasa 100 plus tayo dito. Okay? Yung iba, science. Yung iba, bot. Okay? Ano ba talaga si criminal investigation? Okay? So, tandaan na. O, lagyan ng note. Yung mga bago dito. Okay? Yung mga bago, lagyan ng note. Yung inyong notebook, mga pre. Lagyan ng note. Okay? Lagyan ng note. Tandaan na. Okay? Si criminal investigation. Criminal investigation. Okay? Investigation is, lalakihan ni sir ha, is both an art and science. Pareho siyang art and science. Okay, sir? Ano po ang paliwanag kung bakit natin sila kinukonsidered as an art and science? Kung yun ang tanong ha, kung yun ang tanong, ano ba talaga sa criminal investigation? Ang isasagot nyo, pareho siyang art and science. Both art and science. Kung ganun yung pagkakatanong. Okay? Sir, bakit natin kinukonsidered na art si criminal investigation? Okay? Bakit natin kinukonsidered na art si criminal investigation? Okay? Kinukonsidered nating art si criminal investigation kasi mga pre, okay, yung success ng investigation sometimes nakabase saan? Unang-una, nakabase sa training. Okay? Ng ating criminal investigator. So, ibig sabihin, kung mas maraming training ang ating criminal investigator or ang ating criminal prober, mas mataas yung probability na masolve niya yung isang case. Okay? Kaya natin kinukonsidered na art. Pero ang saan ang sabi tol sa mga libro? Okay? Hindi lang sapat na meron kang training. Okay? Mas maganda na may combination ng ano? Training and experiences. So, ibig sabihin tol, okay, kapag ang isang investigator or prober ay may training and experiences tol, mas mataas yung probability na ma-solve natin yung isang case. That's why tol, kinukonsidered nating art si criminal investigation. Next. Sir, eh bakit natin kinukonsidered the science? Bakit natin kinukonsidered na science si criminal investigation? O, tingnan mo ha. Okay, anong ginagawa natin sa crime scene? If we want to document the crime scene. Anong ginagawa natin tol sa crime scene? 'Di ba pino-photograph natin? Okay? Nagte-take tayo ng mga photograph or pictures tol, okay, sa crime scene. Anong ginagawa natin? Pagka-photograph natin, hahayaan lang ba natin tol? Okay, na nandun sa SLR? Okay? Nandun lang sa film, 'di ba hindi? Anong ginagawa natin tol? Yung ating okay, pinotograph. Okay, yung ating pinicturan tol sa crime scene, anong ginagawa natin? Dinadaan natin sa isang proseso. Okay? Para yung ating pinotograph, may present natin doon sa korte. Okay, ano pa? Kapag nakakita tayo ng fingerprint sa crime scene, anong ginagawa natin tol? Pinopotograph natin. Then nililip natin yung fingerprint. Anong ginagawa natin sa fingerprint mga pre? Dinadala natin sa crime scene. Okay, dinadala natin sa crime lab. Anong ginagawa sa crime lab, tol? We will try to identify ano bang klaseng fingerprint yan. Yan ba ay loop? Yan ba ay arc? Yan ba ay whorl? So, ibig sabihin, we are applying what? Science of dactylography. Okay, so ibig sabihin, tol, gumagamit tayo ng mga various sciences, mga pre, sa criminal investigation. Bakit kinukonsider natin science? Because there are application. Okay, there are application of various sciences. Okay, various sciences in criminal investigation. Okay, photography, polygraphy, dactylography, lahat sila ay science mga pre. That's why tol, kinukonsider din natin na si criminal investigation is okay, is also a science. Hindi lang art, pareho silang art and science. Kaya ang ginamit na word tol, both art and science. Kung yun ang tanong. Okay. Forensic group, not forensic group. Okay, forensic group ang tawag. Forensic group. Okay, next. Okay, sir. Okay, ano pa? O, dagdagan natin mga pre ha. Okay, dagdagan natin. Okay. Sir, paano kapag ganito ang tanong? Sino ngayon ang mas lamang?
Okay, sino ngayon ang mas lamang? Another note, note number 2 mga pre, na ilalagay nyo. Okay, note number 2. Sino ngayon ang mas lamang, sir? Si art or science? Sino ngayon ang mas lamang? Si art or si science? Sino ngayon ang mas lamang? Si art or si science? Kanina ang tanong ko, ano ba talaga si criminal investigation? Ang sabi nyo, parehong art and science. Ngayon, tol, okay, ang tanong ko, sino ang mas lamang? Si art or si science? Yung iba art, yung iba science. Okay, yung iba ata dito, math eh. Math pa yung iba dito. Wala naman sa pamimilian niyan. Okay, sino ba talaga mas lamang mga pre? O, tandaan na, take note of this. Okay, take note of this. Okay, criminal investigation, investigation is more an art than science. So, ibig sabihin tol, mas lamang daw si art kesa kay science. Bakit? Okay. Bakit, sir? Because, tol, si criminal investigation is not governed by rigid rules. Because it is not governed by rigid rules. It is not governed by rigid rules. Rigid rules. Sir, anong madaling explanation kung bakit sinabi ditong not governed by rigid rules si criminal investigation kaya mas lamang si art? Ganto lang yan, oh. Okay? Kasi kapag sinabi nating science tol, may iisang procedure na sinusunod ang lahat ng organization sa mundo. Okay? Halimbawa, mga pre, when we are trying to determine, okay, the origin of the blood, di ba, isang test lang yung ginagamit natin, precipitin test. Okay? Si criminal investigation hindi ganyan eh. Bakit? Tingnan mo. Ang FBI tol, okay, and yung mga different organization, police organization sa buong mundo, may kanya-kanya silang procedure sa pagkakandak ng investigation. Ang PNP may sariling procedure sa pagkakandak ng investigation. Okay? Ang FBI may sariling procedure sa pagkakandak ng investigation. Kung ang investigation tol ay mas lamang si science, dapat sa buong mundo, iisa lamang yung procedure na ginagamit nila. Okay? Iisa lamang yung procedure. Eh hindi. Okay, may iba't ibang procedure silang ginagamit. That's why tol, it is not governed by rigid rules. That's why it is governed, it is more governed by art. Okay? It is more an art kesa kay science. Kasi may iba't ibang procedure tol na ginagamit ang mga police organization. Okay? Sa iba't ibang mundo. Okay? That's why it is not governed by rigid rules. Actually tol, okay, merong isang prominent personality. Okay? Na nagsabi din nan. Okay, sino yun tol? Si Dr. Willie Ong. Buta pre, hindi ha. Si Dr. Hans Gross. Okay, si Dr. Hans Gross. Doon sa kanyang book na ang title ay Criminal Investigation, anong sabi niya? Okay? Ang sabi niya tol, ang criminal investigation is more an art than science because it is more governed by these three things. Si criminal investigation daw, it is governed, okay, governed by three things. Sir, ano po yung tatlong bagay na nag-govern kay criminal investigation? Ano po yung tatlong bagay na nag-govern kay criminal investigation? Okay? Sir, ano-ano yun? Unang-una, okay, na andyan yung tinatawag nating intuition. Intuition. Okay, intuition. 95% tol, intuition. Okay, kung hindi makita tol yung intuition sa ibang libro, ang ginagamit nila ay perspiration. Perspiration. Okay, ilang percent daw tol? 95%. Okay, perspiration. 95% perspiration. Okay, next, sir, ano pa yung, okay, natitirang 5%. Okay, it is also governed daw by felicity. Felicity of inspiration. Inspiration. Okay, it is governed also,
by felicity of inspiration, ilang percent, sir? Okay, 3%. Okay, 3%. And number 3, mga pre, it is governed by chance or luck. Okay, by chance or luck. Sir, ilang percent po? Ilang percent, sir? 2% governed by chance or luck. Sinong may sabi ng tol? Okay, ang may sabi ng tol ay si Dr. Hans Cross. Si Dr. Hans Cross. Yan yung paliwanag niya, tol. Okay, kung bakit daw si criminal investigation is more an art than science. Because governed daw si criminal investigation nung tatlong bagay na ito. Okay, siya ang may sabi nan. That's why, tol, si Dr. Hans Cross, tol, kinukonsidered natin as what? Si Dr. Hans Cross kinukonsidered natin as the father of criminalistics. Kinukonsidered natin siya, tol, as the father of modern criminalistics and also the father of criminal investigation. Okay. Kinukonsidered natin siya as the father of criminal investigation. Okay, nakalagay yan, tol, sa kanyang book entitled Criminal Investigation. Siya yung pinakaunang tao, tol, na nag-publish ng isang libro na may kinalaman sa investigation. That is Dr. Hans Cross. And yan yung sabi niya, tol, sa libro niya. Okay? So lahat ng yan, mga pre, ay may kinalaman sa criminal investigation. Again, ulitin natin, tol, i-recall lang natin. Ano nga ulit si criminal investigation? Art or science? Ano nga ulit si criminal investigation? Art or science? Tingnan mo yung ginamit natin na word sa note. Okay? Ang sagot natin, parehong art and science. Sir, bakit parehong art and science? Nakabase sa training and experiences kung bakit art. And kung bakit science, tol? Because there are applications of various